Good afternoon guys. On our way to KTM Tacloban. Nalaman natin may mga bago silang dating na motor. They told me merong Royal Enfield Classic 350. May mga KTM RC200 na mga nandoon din. So check natin siya. Alam ko may Geely helmet din na dumating and THH helmet. Tingnan lang natin. So guys, we are here with Sir Paul. Siya yung magtuturo sa atin and magpapaliwanag ng mga presyo and kung ano yung mga available dito sa KTM Tacloban. Okay, Sir Paul? KTM Tacloban, tapos Norminring motorbike. Norminring motorbikes. Okay. Sige. So 90, may white tayo and orange. Yung price niya is 289 plus may add-ons pa yan, sir, na ano po. The handling, tapos 3 years LTO, okay. registration plus TPL insurance. So this is the Duke 390. Ito yung naked bike ng KTM na 390. Yes, sir, yung Duke version po. Duke version. Duke yung sa Duke na nila model. Ito so we have two colors available, orange and Oh, white, sorry. White. Duke 200 po. this is the Duke 200. Ay pinagkaiba nila sa Duke 390, bukod sa engine and then sa ano, yung TFT panel niya, ito siya na ABS. What can you tell us about the RC390? Ito yung sports type ng ano po. 400cc yung displacement din niya. Then yung price niya is 300,000. Bali ang pagkakaiba niya, ito nga talaga mas aggressive siya. Yes, sir. Mapapansin naman natin, napaka-sporty nung bike na to. Yung sa This is the RC200. So magkapareha sila ng makina nitong Duke 200. yes, sir. Royal Enfield Classic 350. Wow! Classic na classic. Lalo na yung kulay niya. Yes, sir. Tsaka nung nilagyan nila na tan yung ano, yung seat, ang ganda-gandang tignan ng tan na seat. So this is 350cc. Yes, Classic 350. Kinko like 150i. Meron siyang two colors ngayon available, the pearly white and the bright red. Oh, ang ganda ng pagkaka-red nun, ano? Yes, sir. Ano siya? Non-nudo version po ito, sir. Non-what? Non-nudo. Non-nudo. Yes, sir. May dalawa siyang ano sir eh. May non-nudo at saka with nudo. Alright. Yung nudo parang app yan siya na installed dito sa panel board na pwede mo siyang i-synchronize yung cellphone mo, i-ano siya, and then you can use GPS, yun po. So this is how many cc? 150cc. 150cc.
With ABS siya. With ABS na po. Front and back. Front and back. Front and back. How much to, sir? 119. 119,000. Yes. X-Town 300. X-Town. Yes, sir. Parang cross-town. Parang ganung klase, no? X-Town. X-Town, na. Alright, so ano ang meron dyan, sir, sa X-Town? This one is the Nudo, and then ito po siya is the non-Nudo version. So, ang Nudo, yan yung ang connect mo dun sa may cellphone mo, yung Yes, app. sir. Opo, app siya. Yung white one, naka-Nudo version na siya. Ito yung non-Nudo. Ito yung non-Nudo, yung color blue. Yes, sir. So, pero basically, same bike sila, yung Same Nudo up lang yung wala. Yung Nudo lang po. Yung ano po. This one is, ang price nito is 199. 199. Yes, sir. It's a 300cc engine? 300cc. Oh, And then 300cc. this one is the 290. Oh, 219. Yes, sir. So, ilan ang difference nila? So, hindi bala sila na magmamat. Huwag tayo magmat, mahirap magmat eh. Exciting 400. Exciting 400. 400cc. Ludo na siya. Then price niya is 359. 359,000. Yes, sir. 400cc ABS na siya. with ABS. Gandang motor, ano? Yung side mirror niya sa pero parang sa kotse. Dito na yan siya ina. For me, it's like crossover ng mga big bike and then the scooter. It's the AK550. Keyless na siya. Alright. And then Nudo, may Nudo na rin po. Tapos yung ano niya is belt type na siya po. So, how much to? Ngayon sir, meron silang promo. Meron kang accessories na libre, less pa na 50,000. Bali yung price na lang niya po is nasa 549. 549,000. Ang mga requirements natin para sa in-house financing is 2x2 ID picture, dalawang valid ID, Okay. birth certificate, Okay. marriage contract if married, Okay. proof of billing, Alright. tapos TDC check. Okay. So magpi-PDC check ka. Yes, Halimbawa sir. kung 2 years, magbibigay ka kagad ng 24 na pieces na checks mo. Yes, If, so pwedeng 2 years at pwedeng 3 years din, di ba? Yes sir, up to 3 years po. Up to 3 years. Tapos sa co-maker mo, same din. Ang ano po, 2x2 picture, Okay. dalawang valid ID, birth certificate, proof of billing, and then proof of income. Pero ang mag-a-approve naman yan, ang magsi-CI niyan, ang Kami po dito. KTM Tacloban. Yes sir, But the approval will be in Davao. in Davao. Yes, sir. Pero with your recommendation. Yes sir. So ibig sabihin, madali lang, ano? Madali lang. Standard na ano po is 15 working days po. 15 working days. Yes. Tapos lalabas na yung approval nila. Yes sir. Yan. Yun po ang ano po, standard nila na ano. Is 15 working days. 15 working days. Okay. So, sir, ano naman masasabi nyo dun sa mga nanonood natin? Baka pwede mo silang yayain na pumunta rito. Kung ano po, you can visit us here in our showroom sa San Jose, near DZR Airport. We are open at 9 a.m. to 5 p.m. po. Oh, nice. From Monday to Saturday. Oh yeah, and I can attest how helpful these guys are. Sila yung tumulong sa akin na makahiram ako ng Royal Enfield. Ito, timing tayo. Meron silang ina-activate na... Sir, anong ano to?
AK550. AK550. Panel board yan. Ganda ng logo. Ito ang tunog ng AK550. Nice. Si Sir Mike ang may hawak ng lahat ng maintenance work natin dito. Sir Mike, walang magiging problema ang mga motor sa KTM Tacloban na hindi mo kayang ayusin, di ba? Lahat kayang-kaya. Kaya yan. Yan ang gusto ko sa'yo. Pero ang ganda nito, no? AK550 scooter. Pero wow. Narinig yung tunog. Nice. Ah, gwapong-gwapo. Okay, natapos na tayo dun sa video. Took some pictures and hopefully maging maganda yung lalabas dun sa edit. Nice place. Mababait kasi yung tao. Going. Well guys, that concludes our visit in KTM Tacloban. I'd like to say thank you again to Sir Paul, Sir Mike and Mom Jack. For those who like the video, please subscribe, like and share. I will be updating and uploading more videos in the near future. Thank you guys, and as always, arrive alive. Woo!